Message nimo sa katawan ko nga gaagi sa lungsod sa Taguluan labi na mo kalabay og tulay nga hantod karon magsige pag yaw-yaw. Yeah, padayon ba gid ning yaw-yaw kay di gini madali. Yeah, mga igso no, usay maluoy na gani ko sa local government unit. In fact, na dili si Kagawad Mando Pumarog si Vice Mayor Lando Seno. Kaya nagana na sila gipasupot nga resolusyon nga di sila muuyon nga ayuhon ng tulay. Kaya nakita nila ang problema sa trapiko ang tinod. Ako ra naghangyo sa ila nga tabangan ang DPWH. No, it's a national project, no. Naningkamot lang gani katabang ang local government unit. And in fact, pasalamat gani ko sa tabang nila, ni Mayor, ni Vice, sa Council, sa Kapitan, nga nang ilang ibutang nga sakyanan din na nga kung dunay madautan diya sa tulay nga gatabo nga ilang maguyod diretso, no. Dugang na ganin ang tabang sa ila. Yung mga igsuon na hopefully matagaan o insakto klaro nga tubag karon atong gihandom nga matagaan og eksakto og klaro nga tubag sa pagbisita sa sekretaryo sa Public Works karong adlaw. Sa pikas bahin giklaro ni DPWH Secretary Vince Dizon nga dili angay masuko ang katawhan ngadto kang Congressman Bambi Imano o kang Mayor Attorney Nadia Imano Ilipe. Huwag kayong magagalit kay Kong, kay Mayor. Ito talaga pagkukurang to ng national government. Kaya ang sabi ng Presidente, pumunta ako dito para myself and really commit to the people of Misamis Oriental, of Tagoloan, and the entire northern Mindanao, that we will finish this. So the commitment of DPWH to the people of to the people and the officials of Tagoloan and Misamis Or is this 2-lane bridge will be finished by June next year. June next year, yun ang timeline natin. Ang mangyayari nun is hindi na magsisiksikan dito yung 2-way traffic. Magiging one-way na ito going to Butuan. Ito naman, one-way pag ganon, from Butuan going to Padente. So, hindi na to kamukha nito na kilo-kilometro na minumura na. Kanina, nagkakatad ako dyan. Nababasa ko yung mga nagmumura yung mga tao. I completely understand it. Kasi they've been suffering for how many years? Mga 3 years na tayo. Diba? So, unacceptable yun. So, we'll fix this. And then we also have funding for the replacement of this old bridge na 1968 pa. It will also start naman next year also. But this will take some time. But we aim to fully fund this na in the next 2 years. So, hopefully, before the 2028 election, before the president's term ends, tapos na rin itong